Beantan wabil tukswallah asyakanian mababalui ada daitan obantogan ng sukalat. Salawatan akon sa Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam aron ini sabab wallah akyak nalatanu sa anong namori. Sisa engaran adyang ke-administrasyon mayor kaha nagusubes mayorian asiatnan nagudiyan ka ang mga konsyalian datalagyan ko tapagariang na si Zakaria Qasim mirumasay sa mirumasay mati kami panamakaumana aalawang kami niyan nagudiyan ko tawa area ka na kapapantaga na ABC President si Sangkay Aparang oay si King Khalid Fadi na sabab sa yung kaya pagariyak na si Alim Abdul Halim di Patuan saan mababaling sa kapatagan na sobra kami sa magari kamakay sa kunyang katawagi na wangkari pagpakaw makuksan yan kay Ingdiyo banda pagampaganay po na mga pangusyat ako sa isang kaya aparang adi kadakaliw karina sa pagkababay ni mga kaamayaw tanong kanakapakan tanong usubay sinar tanong sa mga konsyal tanong sa bisita tanong ako diyan kaya ang mga barangay mga baryo tanong 25 ini sabab perkiraan wallah dia kaya arkeran na kay sponsoran na. Wala sancaran wallah. Emang tuwa sunga ko sipan na mo panda kana ko tapagada kana attorney sa isa kami sa sagiran. Yan na panginita wallah taupikan na wallah sa matero siya na kasabutan. Kaya panganin ko ra na ubakan no mabalik ha. Basta malin kanu nakaawang kanu. Ila tumo suka bulan ko. Pamana ibu tumo siya talaga siya nang kaya akayo. Dan tidak na bata mapapelik. Tumo suka bulan ko ha. Sa inaran niyo ang mga dato ang diyan ka mga baing. Panganin ko wala at timo kanuwala. Ko surga langulang nagdiyan kaya auluan tano. Siramin sa langong kanu mga surga. Amin na niyo. Amin. Sama pada kulma yang rasa ni menilapot. Apa maksud tahu? Dia akan dilimutan. Nakataya bulan Ramadan. Nao kepakai asas 10 gawain. Odi nasiasya gawain alam ba sangka bulan Ramadan. Dia dikaputong udah sanian. Dia ini kapagawa ini akan tanong nagtanong mana matatakan oban yung koto isya Ramadan na baru kampan ay manakisabay sa mga alay panatakwan na nigala na tari apo kada sa Ramadan na manisa na mararata ginawan yan taman sa turo nabi adina ni matero upapap baloy sa saragong alango-lango din Ramadan yun nga meranaw tabi katano namun tanong mga meranaw kasopon suaya maanan niya na eranon na pus meranaw na pus sa eranon kaya mga na eranon nasa katano namun tanong eranaw ada ka mga popon basalagan sa lidin namun tanong eranaw nagusto mga pagalitano ayaw maanan niya na apian dunun maka maanan niya na makatakaan dali mga Allah ayaw maanan niya na bulan Ramadan na sumanga salah mga ng tanong na anak katulakaw na punguro ito ubabu ayaw maanan yan na dikada ang bulan Ramadan dia na asyagag yung ranaw ito kuya naman nadidimilang ito kuya mo grabe Allah tabiakan ha ayun na kabaya yan na madar sa Ramadan la ilaha illallah tabiakan
anu ayah penamia kapasa-pasang kaisa seandainya niata dan itu ada puasanya. Segera kena pagkumah kami niyan ane niata tanong nakatawa na ka na mga bubuka katawa na ka na puasa niyan tiga na nung apulisya na niata imakanin niyat ka manare miyagas tara Allah Akbar. Tingnan nung mapera niya kanya takawali. Pati kanina pagini mapera na. At tingin na kadaan, mandim siya tayo. O tapos kadali na niyan. Nali ang mga orip ng Allah. Eh! Kapakaya, tinunan ka na ka mga pamilyakan, mga babayakan. Ayaw mana niya na umiyak kabuka. Anak ya bukaan niya nun. Umi na miyak kabukay man to. Nauna pagari kababayakan na pagano kapman ame kakapita. Napakiilay nakakawala apo sa kapman. Katawan na kaangkay Ramadan, oras natin ni manto, oras tani manto, pagkakataong tanwaya, opportunity tanong, adiyan kay abulan Ramadan, opun makalipos, adiyan kay Ramadan, ada kau nakarilay wala, napadakadag ko mga tao, ada o Korean. At ano yung na ada o Korean? Pinputuan na mapia. Allahu Akbar. Doon nakamapia niyan. Pinputuan na mapia. Saka na dia kan ikanak sa tao aliniwan na kaya kaan na oras na sucu kaya yan na dia kan ikanak sa kaya sa kaya kakaba kaya akhir tabuh musa kaya ayat ipagkalakakan na ubah betul ya kaya dia na ipagkalakakan ako na dia mga oripun Allah na orang yang dia kaabulan na Ramadan na anto na isa akalibihan yan anto na isa akalibihan yan na apya suturat to dekat turuk kau bulan Ramadan na ayah pantagian abalinian atat tabunun wala na ibadah simba kata nga mga alim na umong sa'imun ibadah sukun suturat to de udi na turuk udi puasa sa Ramadan na suturuk yang kau gagabi udi na daw na langon ayat timbangan na langon simba sikwa Allah Allahu Akbar. Oke, nanti ngap mana kikuok mana bang ako kuay kapakaturog. Niyagas taka. Mabuko ka na ganun pa ka nakapakaturog. Makasilinga sa sula, nakaturog ka. Nahurap manap si Mema, napakaturog ka man. Asar manap si Mema, na makapasa ka man si Mema sa sala, nakaturog ka. Ay tatangas na, niyagan na man. At nung niyapasa na kasiba, ay kung niyapasa na turog. Makano ka magano na tatabo na kadar, dahil ba nga bago? Kaya doon kasabag na kadang kapakatulog. Dali emang oripun Allah. Nah, kalwa akan bihan ang kaya abulan Ramadan. Nabi aliw Nabi. Khulufun fammun sa'imun atiyabun inda Allah min rahal mis. Nasukun sosopot sapot sengaw sapot umari o di puasa o bulan Ramadan na temo-temo o sulangon at perfume na temo-temo sulangon na kakamutan ko dunia amamot na pagkababayaan wala sumari o sapot o di ngari bamana ngari o sapot di puasa ikrama dari Ramadan na matang wala kanini kagutom yara ka na biasa bidin na sangaw ka di ka ito panging Amerika mapitada si mo sa akin gabi na pagmasak ka kada ka mabok so pada sa pinili ito at tabel bawa na tupungin ka okay na benar amia baruba ang kana na sangauka sa kaya Ramadan na ayat tatabu unun wala kipatang na timo-timo sulangon naman ko dunia na pagkababaan wala sa mariyo sa poto di puasa ang ariyan Masya Allah agip man nagkapa kaya ba minis sampai kadi sa magrib agip mangusubo na dakan pamaras naman sa miya kawalo gawin nakiyong talaga ka naman nagkubay na ka sa tarawih pamangap mo niya sa patya na rumkin pa natin ko pa naman nagkip si patya nga pa na ka makagigilos mamaya ka teman na tingin nakakawang oh, nagip mo nagkapa kayo naman na tanong oh, tuo, nagip ang mga ulit mo na ikapa ikatala kan bihan ang kaya abulan Ramadan nasumtuhu tasbihun inautugo Nabi
sallallahu alaihi wasallam dan dia bu akka gegenak ka kadi ka peteru da abagerka ka pegeurka inu kadi maka peteru pada katuruga da abagerka inu kadi peteru ka ubaka maka pamaganta ubaka maka pamukan na ayat timbang nabi tugu nabi ayat timbang oni kaka peteru bulan Ramadan owai kabaga maka teru samarata na tasbihun na datar tugu nabi ubaka penasbih. Masya Allah, Masya Allah. Apabila tiga teru baga maka pamrah di mana ke pakai baga maka pamakaman tapi sama pian dari kompagi terap ya kan betul dan ulung ah untuk pengira sepada kanari andi kami lengap masyarakat no sama apa bilang sekarang mah ya kan betul anian oh di mana ke pakai ayo na ayah kapag teruka na umapya man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira aw liyasmut sa tawturu nabi apapalati aniya suala aku sualo nga namori na teruka sa mapya dari ka mga teru sa mapya nagagana ka adi sa pya emana niya na damag teruka mapya dari ka pinibangan teru sa marata ay mana importante oay na apya ka na abah kamamo na asara di kamado na may kadi kamamo na miyadu kapan Allahu Akbar Allahu Akbar pabanakin naman na apya ka na abah kamamo na asara di kamado oh ayaw maana niyan na unang kakuha kamalas na importante na doon ka makapasan siya alisa niyan kaya ang tabiyan ta ada kailan ka inangin ang patatahajud ka pantabiyo Mira serese kapanto mama sakurana nabalik kay kan nga butotolik na ana may leka pa nakatan man namudulo ka upna na melengan Kaya ako ni mga babi, nakalabas ka no kasi ako tumiro. Ano ba na pinto na kanang napadupan. Ariator niyo. Oh, dari mga oleh Allah. Urian yan. Anto na pa ni pada kanabayan ang kaya bulan Ramadan. Dua as-sa'im, ad-du'a lis-sa'im mustajaba. Nasyukur supang ni ulipusa. Na ipuno ko kapusan yan. Na tama na ko kapatengkasyan adi panapagbangan sa magrib. Na sa mga panganing ka natatarimaan Allah. Amin. Ano man ang ginawa maranawa? Ano no? Biar dia pepeng ni aku kuala na dari dia kena terima. Kamu nak berbuka Allah. Bicara bahasa Quran. Wa qala rabbukum ud'uni astajab lakum. Bicara tuaniu pangnikan akan keterimaanku. Cuma mga panganitan na penerimaan Allah. Na jadi kabalakan. Kaya kabayakan nama kawanka. Sokong sopang ni tuhu nabi na talo apa keagawan yan. Tiari mas sopang ni ka na talo keagawan yan. Pagkailan, iwajilah fit dunia. Na sasabagirun, nami ako ang kasal dunia, sasabagirun. Na tingnan doon, na tulad sa anak yung pangabalay ka. O na nalipad. Apang ginaw Rabbana atina fit dunia hasana. Kahit na namin, nabagana kala kami sumapya ko dunia, nabani mapya sa walay ka. Adi mo ba ni mapya nagbanta? Nasa tala ka, hindi mapya. Padala mo panganing at yarima. Oy, nasa mga lupa ka. Nagyan nga natamo kami, akala namin ako ka. Nabunin na din pa na kopyang ka mapya. Wala at yarima wala. Nasibisi ka rumang ka. Ami ang pangarumang ka mapya. Nabunin niya ni mapya. Pamapya at yarima. Apyang ni mo. Pamanapyang ni ka. Wala at yarima mapya. Sikarumang nga na mapya. Kaya po nakarumang ka abubay na marapatik. E tara nga mga berkata ng mga marapatik. Allahu Akbar. Punya karo mga abay, tabi sa mga babay ang nabasiran. Punya karo mga babay narangin. Niatay ka. Kaya lawas ka na detar kalang yung mga sound system. Di mo na detar kalang nga ninilat. Baga turugo. Ame kami niga ka, nami ubehil ka, nami unipman. Ilaman niga ang muskit ka, aanarang itong kabaga turugo. Hindi niya kapunang nga dito. Kaya murka na yan dito. Dahil ito narangit. Dahil puno ba yan dito, nasikarumang ka. Tapi labas ka noo. Kasiran noo.
Kasih waktu bilang apa ada beberapa. Ada beberapa apa? Hidup dan apa beberapa apa gede. Oh, aku nanya kalau makan mau di narengit matang wala kami tibika. Buat orang udah pernah screen. Andi ni kaya kan kami ubeng na dito na kami nilaks kakapam yang absabal bakoa. Orang kau benar. Tapi lah kan orang ngapain? Ada mabuah kaya ketua nama Atabia. Mata mo na kasobrapon sa gobyerno. Tanbuin. La ilaha illallah. Pilihon niya. Ada apa kena pumalsa ng aralo? Oh, nah dia mga dipunwala. Nah, sa mga ikadua tubo nabi na sopanin ka na terima na ikadua apog kanantapan yan. Yudakhiru lahu fil akhirah na sopanin ka na sasabagiro na minipundong ka sa alungan akyama. Sama na po nakakwar ka mo, niyakwa ka sa dunia, dahil punalungan na maulit. Ikadalaw tubo nabi apog kanagawa ng panganin ka at terima ko Allah yukaffira an zunubit na iprilawan lugta na kulusangka wala lusangka na sasabag ikaw panganika na kerema na initapa kulusangka ka pinasulusangka lagi sa katanong na yakabay tanong na ras hindi ka pagalakay ya Allah napagin akong masatra ka na para iman tunay Allah ay dapat ako nung makalag ka sa suara ako din ang suala uway saluang ka ulugan na kalakap ay dapat ako nung ulugan nila ka na makatana sa ulong ka dinisos nagagiro ka bang nayala na pagi mo dito lang ako Allah Akbar ay mayroon la ilaha illallah tadi mga Allah ini sapar pedakiu Nabi ang kanana namun nagelebak kading gegaanan apa yang sepasing bayang kata nga mga budak na mga alim sehingga limatul halim dipatwa di nga mga pedagang na mga alim sa nga parang sinyo kilan dia kay mapia sulamu no gelebak ako kura-kura na ka ayaw mo mapia kayo sinang lagi nga pagalintan mo tadi pagalintan mo kepak yang gegaanan na ka apa yang sesambayang na di kepak ay bakom semua pepedalawi ka إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها وأنتم تسعون وأتوها وأنتم تمسون إجراءات تقول نبي kiamatan sasambayang na ubakan ko saksong ko sambayang apa malalawikan pada kamatan na waduh makalugas jika mabu makapalalawi tadi hindi mabu ang ako nyamat dan hindi kaya kuha niya kumaya na niya nakakabay na niya rapi dyan kenapa saya saudara bila aku mamasyarakat Allahu Akbar Asyhadu an la ilaha illallah na pulila kau kan na semua ko sambil siapa nama kau na minta na miya kapasada ko mamat nadagan kami askatan no tabi oh jadi doa kamu na di kamu bakang geun kayak kami yang main Allahu Akbar sebagai gana lama apa kamu sambil dari apa gitu Allahu Akbar bila saya susah jika pilih hati-hati pernah menekan oke nasi sangar kata sama kindanau dia hanya dia pernah menekan sisa yang darah tapi kenapa ulang kenapa anak do nak alin bagaimana nasi yang darah adi terawian kamu dan nah di terawih dan gerapin komagaan ni kabatnya sa Quran Allahu Akbar mana an yasubukian akatir wallah walatin al-Quran tartila batian khasukura sa titu kabatnya nah ayat pikir nabi akan batian Quran na tagannuhu wa tadabbaru panagar khasukuran na pamimikiran ng kasumaan ng Quran mga dari laga-laga ba may kabang rarapi din Gatara dia mutat yang nutan na kanu nang mana kuan na mga dagko kaplukan apa man kaya mo binakaman ka na pasi ka dagko na kuno nila aman wala sa pala ujan na kanu ay sa pala kaya yung wala ganyan din ni sa kapag ay nga ni suba ay nakatalugan na kanu tatagal mo ni magrapa gusto ko ba tingin ko ba
Akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi alunya. Ini makanya petir nak kenapa lang lo? So di mabagi apa maka ganyan tatang. Khairul umur awsatuha. Ayat tu Nabi yang akapia amang galbak nasuka tertang kairo. Amana baka. Alif lam mim. Zalikal kitabul la raiba fihi. هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. Mungkin itu di mana ke pakai baka pergi mami sudah dah tahu dan juga di magi slow motion tapi yang makan ubat kau nak tanto ngerang ka awak asomnya nggak senang apa nggak champion ni kabar tiada kadang tak champion na pergi mama kau nak dengan ini penaga-dagang kalau jika awal mama kata dia pernah sangkade waktu kau ada ambil bro. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullah. Ya waipaut. Assalamualaikum ya pulang tanur. Terima kasih ya kamu. Bagaimana kamu nak kelebak nak suka tertangkai? Ya suka mana lo? Nah, ayah buat tubuh Nabi akan pakai anggaga anak-anak kada ayu syartau. Nah, kena abaga baka syaitan. Nah, ta'am ala daif. Nah, suki pegana anak kapopangan ng kana bisitang ka. Paman namanya paman kasu bisitang kena Ramadan. Odi na gagawi Ramadan. Odi na dungdung akna Ramadan. Dan magagenggang ka. Mga mata. Sweet yung sa tengus, mga mata. Kung ano sa manisa, mga mata. Sweet yung sa respoke, mga mata. Baka sa sedek. Gagageng ka. Tadi buat ka pagkinagunong bisita ka. Ada ka pa naman tidak. Tapos pa ka ginawa niyan. Japan. Maganda. Nakakuha ka sa badasik ko. Allahu Akbar. Kedua aku pakai yang gagal anak kepakai yang gagal anak kena abang marata nak kena abang kau kedusa nak kena abang kena pakai syaitan nak ayu koda daing nak sokau yang di kapo otangka miang otangka nama guys sama genda beli ka kopongero tapi dia kasokat kasih beda kau nak pagero kau pernah gue buku dan nak apa dengan ada yang beda kau. Namanya kadang-kadang ada di gulung-gulung. Dia masuk purpisa kau. Ini purpisa ni melihat topris. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila kau ni, ya kainom. Dia gue bilang. Kau tu nak pakai gagal anak. Kenapa kau kerusakan? Kenapa kau nak kapanaitan? Ayu zawi salbin ida balagat. Nak wadina wata ka araga. Tapi ako mga matami araga na balong ka pagkasipatan na tumuwa ka ba nakamaki pangaruma sa mapi amama. Paki gagaan ni kama pangaruma mapi amama. Tapi siya nga mga riyak. Di pa nagkapakay abala mo na cruising natatago na ka sa sound system. Na pumakalang ka panakaw. Antay pangaruman! Ano watang na magwataw? Taman sa pelip, taman sa mapaperanik, taman sa penting namanya koma. Ano nung atau lang. Kenapa manda taruh tisu na kami yang muika? Kapan? Kapan tak pakai yang gagal anak ka? Adu sangkau, insya Allah. Nah, kenapa nak bergerak akapanaitan? Oi. Nah, ayyatuba ila Allah idza aznaba. Nah, andi kalu sangka namagan sumagan na tubat ka wallah. Iman to namanya kau manggarama dan natabi bana kasana nak wallah. Batik. Nah, din kau berkali sangka Ramadan na tubat ka wallah. Pamakas ka pagari kana dapat nama ka masuk Ramadan. Na ulang ka pagari ko babiya ka nakapamukag nagana ka nakatubat ka. Waya ulang ka guwani nakababayo-bayo. Bakala nagano kay kadina kaya miyang buwik tubat kami ko Allah purmalang kami di ka siya punipungira kay man to na Ramadan man to akatubat ka
Api kada adu syangka wallah na asyara tubat ka wallah na pengatobat tangkanian. Madu kan mabuah penggiro mana dari dia no. Mentai seran. Ridaan wallah wa takna bakna bayu. Ila bani pribaba. Asu suki di bawah tanah na bayu tanung bakalanin. Matang wallah kadi ko berarti ya. O basu suki di bawah tanah na bakana. Ini makin dia bayu suata kaka, pong caginonya kami bakana. Tadi kan na mga teno, bana mga teno. Bana mele nga susuki di bawah tanah ni na bakana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi naburo ni grabe aja na bayu tamya ato anok siya. Tawa na ako ulpa ako. Gila Dekado. Shout out ate. Dekado, waya udaw sa. Dito ba saya pagilatan na kaso abang siya tadi kapag pagilatan sa padaka. Dekado na waya udaw sa kuno panabakawa. Sumula na Ramadan na mapasangkay ka panakoto. Mapasangkay ka sehar kaselaman kero. Na miya kau maangkaya abulan Ramadan ng kadakanan. Ito pala kaka. Ako na trisakuan LGBT nakaprerima taso kaprerima naman to namyada si udamas dapat buatan tsunami napagkentok sa kaprerima kapag kubay o mga setan sa daftar ama punggulaw-law ka aprimaraka nasunsok ini mga tango namin nada amata ko daftar tano ayang maana nila po tiyong tano oy ayang bumataro suara kadi kubay o mga setan Masya Allah naman to nada amataro asama ko sa parerima na dinia nang etero ba ayah kuris kana marata api apa nama piu mata mana ko tiro ni nama piu kinadagka ko kan etero na kana mapya bali ko sa bubu bapa ai Gamli ni apa dalam kondominium yang kadang-kadang dari sini dia biar Fortuner ni mati man dan gue pilih kena Fortuner matanya apa belang lupa tapi yang juga aku katakan nak bapak kata sesuatu pun nunggu gue kan nak bapak pun mati yang polis kami yang nomor atau banyak semua pero ni nak dimia sobat orang yang polis kan bapak tu nong kata sok betul mau kata sok kena pengambil Ikaw pa di ba mabunuan ng natin na mamatay ka? Bakit ako nakalitipid pero niya ka? Kanaba ayaw mo kapana ko ito nakasima sa barahala? Kanaba ayaw mo kapana ko ito nakapananay sa tonong? Kanaba ayaw mo kapana ko ito nagyang ko tatigin tayo akapamagana sa ligay-lay? At na isa kapitan ang mga maranaw, mga eranaw, mga eranon, dahil pa matagiyok laban ng isa kapitan ang pagkakasilay sa pamikiran ako na tingin na hindi na kayo mga anos ganagagan basta tingin gari dali agagawi ang pantag ng aso suwanay ka ang pungguro ka din tiligaw na aling apater ano ay sakawanan sabi na naksyakan kapala ko kapala ka na dahil ba sa manan ayaw miya bater ang sakitan na umanak ka sa aso ang pungguro agagawi aling tiligaw nagiraw ka a'udhu billahi minasyaitanir rajim kapagpagkali sila sa syaitan Manado naman naputay ko sa kawanay api ang taging suwanay ka na hindi ka nung hindi na sa kawanay matang alam yan ang tanong Astagfirullah kaya kung natatanda ka na yung kasakitan yung maburumakay Jadi mabu ngadi po at hindi kami mga bagay kagana pa matawa na kami magtanong. Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah. Umana ka tubo namin so mano ka pagkukuha kapita na salawat ya kunyo salawat ka sunabi kapag bakay sila sa malaika. Na di ba igra ko sa mano ka kapita na pagapya-pya ginawa na kani sa malaika. Kok naman nagkamawag imano nagkabaya watawan pagatamuman dalam bisa taruh pada mama karena nama kadurang iyo tapi sangat amat rumah jawa lain naga sangat di burung ayam dia sangat dulu dia sangat yakin bukan waktu ini tatap pun panas
Nah dia kekisanan nak kalibatan dia abasa mga benar. Umbang pantang inu aso swalaika na aya maknanya na ada petirkan. Ada na bisa kalibatan na kapitong ranang. Na igiram niya kambal ka na syukur ng kanian. Ayun. Ikaw mo na ako. Matang na kapitong ka. Inulaan niya suwala mga bayaman ng tabong na bupatong. Inukap na miyakang baan na pag-arik ko mamayakan. Ini kalimu ka wallah. Kauno lumasan ka na sumasakit na manibada ka. Nakiyali manibada ka. Naturuan ka so alhamdulillah. Passing nga wala ka pang usat-salim base. Ida hadasa fahamidallah ta'ala. Mata'ala tunabi. Apagkambayabay wallah. Siya ko ni paniyan. Ay gina miyakang baan. Na miyakang gina. Na miyakang gina. Alhamdulillah. Kira dia kamu siapa nak? Tidak terus nak. Ada dua dia pun. Ya. Wayang makam beana mama. Nanya kira alhamdulillah. Nasib pasingka. Yarhamukallah. Wai. Ikan mu kawan. Babai. Alhamdulillah. Naik pasingka. Yarhamukillah. Mama yarhamukallah. Babai yarhamukillah. Babai jangan katawan. Paman dia kamu sebut nanti nak kamu buat kamu kakawal. Ana mapakan petua terlalu. Besokkan Sakitan mga bayot. Nah, kemudian yang mereka. Kaya sakitan siran. Pada pernah karibatan, sama dia kata kami berdiam jada. Naikira amalu kay ko mga nunok na di manabi. Mga ako ame. Kilala kami ni. Sama nun tunay ang bisa kalala ka na nunok. Kakapo ka gusto. Ano mo na media ka na pugit ko nunok na mabuti na tagad mga inunong namin. Tabi-tabi ko. Sama nun tunay ang mga nunok na mga tagalog. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayak ya Peter Allah. Fa'imma yanzagannaka min asyaitani nazg. Wali nakagna maka. Agana maka syaitan. Apa namalakan kalian? Napasay bila. Na ago kakwalla. Nasika pagapas Allah. Ano maganda maka dan maganda maka syaitan? Nagina ka udbillahi min asyaitani rajim. Sekatan nagkatulong katabi lakatan wa marano. Mas mana akan kaya mo syaitan na disuwalong ta'ala. Pero kung nino kali di po siya, ano siya na? Ano kali po siya, di kagaga. Dakhan na kaya ko Allah, natiruan ko na garing. Pabakasali, di ka daw na sa gagawi. At namya ka na daw sa namama syaitan. Natataba na nga po na yung iman utula. Kaya nga, iya kanya na daw mag-istorya. Iya pa na nga yung iman utula, niya nagyan pa na istorya. Pasinga-singa ka pang Jadi kamu basta nga mapapalatag ako na wala yakhsha ila Allah. Dahil ka na kayo ng Allah. Pinukap ka na ka ni syaitan. Dapat tas kayo kalakihan. Inakunda kumabot siya ng tagatirwala. O ba niyo? Pagkalakan sa syaitan na kadi, panganganak ng syaitan sa sabag yung sabad. Narilaan na ko Allah. Matang wala kay mayo. Mga konsyal, ibisi, mga bariw. Sa kanwa mga ulama. Napiasap na pagkadapan ako ko syaitan. Nilaan ako Allah. Miya kaysa nanalok sa somyong naman. Alim, dilinayin ko na mo. Nilabadasan mo na nabulungin nga na kanawata ka na bugataw sa syaitan na miya kasap. Tiga na di hormataw. Baka na nanggalibak ka. Agos to. Baka nanggalibak. Kailapan ako lupa, di na ko na kumabadya sa batero Allah. At tiga na nasikan naman ng mga alim na kompleto. Tiga na nabawa 5 kompleto. Panginoon ba sa 5 kompleto? Diba ko niya nagagandutan? Ako na 5! Wala sa mga wala! Iya ko rin mga tao! Ako na 5! Ako na gani-gani! Tao! Matag ko na kayo kumaharili lang ang yung tignan ko niya. Kayo kung mga panika ko ko nila. Yung mga nag-aata na bugot o piu-piu ka sa syaitan. Iyakan gani mata. Nasa kami tatantangan niya. Matang wala ka, buta na pa naman dili mo. Pag ako may lang na, tigang yan, kaya ako siya. Ano mga liw, tipo ako sa tuwak. Barang-barang kami ang pikiran sa galakan. Nakatantangan ako niya, Allah.
Tiga kali nong mata tentang. Bawa saya saling sagu. Anak yang sekarang ini maka, wala nang mapikir. So ayatul kursi na isaib ka na ayat syaitan na wala nung batia. Ana mele ka na malugumin na damati na wake pagarewar. Ana ni mamalekwar. Edaw! Anak kaya na pan ako. Tiga kali na wayan. Tiga na katotong ako. Tiga na po manayaman totong na niya totong ako. Tiga ka na inakakil totong. Dati nang anak mbati anak ka na mayaw akapagkag na makano. Ana maloko kaya tayo sagad. Malong yan yung anak ako. Kaya na miya sarba. Dati ka na doon ni mapipikir ka. Ano ko mo ka sa mamanti. Kani mapipikir ka. Dati ka na magawa ko. Asyara adi ka na ng peruman matya. Nati ka na taimin. Dati ka na magaw. Nakatangan ako nini. Awak ko tiga na. Kaya mga ito ba? Dati ka na oy. Magawa ko ron. Asya ko rin kakad. Tiga ka na ubadianan na ikaw magpagawa. Isuhan yan. La ilaha illallah. Minakagiraw si Inena Ale. Anto na ito. Katanakon na tiga na magaw. Kami ka po na ikon mata. Nakatanamagaw. Tiga na manamida ka naman. Namagaw na siya kanina. At tiga na kanina na doon. Ibala sa kawalan na pakaunod tanga mag... Tula ka ba sa kanina kita ka na? Allah Akbar, Allah. Ina anak ko. Nasukir ang sa mga ayat wala, yung matibaan wala, insyaAllah. Sumusualay ka na ka. Kaya mo na niya kapag ka ko seta na tama sa kayo katabi na inibitarakan ni ina ka na pagpanganganak nga niya sa setan. Na, niya gagawin baka sa iyo ka setan na na. Sagun na ka sa ito lang ano kagawin. Tako na eh, wala ka sa Auto si Kwan. Anatay ka bro. Abiga. Sir. Kali makakawata ka. Si Saparam. Mata hatabi na kalalalungan niya na di kondisyon patay. Hindi nga nagsuwa ka haramanan, bawalanan. Pwede nga di TikTok ka di siya. Ay daw, patay ka nanan. Nabanyak magpurumanin, naruar na nga, nabanyak sa ating maningaw. Kara di bila po tanyawan yan. Ay manawidakan tabi yun, pagani ko, babay ka, biyagas na ka. Pwede nga suwata ka di siya, yung naskap niya ni music ko. Ganda. Hari mayo. Hari konsya na Zakaria Kasim. Hari misiyo. Beri ako ni. Beri piyo. Beri nga suwata katabi yung katong sasangi mo. Nadang mong saban ba daw? Di ba po sabi atong kabawan? Pero mga kima, pakata nga ba niya sa masjid, nanti niya kapag yung sakin. Naswata ka, naampian tunib ka to niya, nadinig ko kami niya yung pao. Adi sabi ako masiwata ka na mausya sangin. Tunanan, niya to na kanong adi. Nadi ka nabigtit na magkarumay. Mata na yung wata ko malayo ko. May ito ko nabali sukat. Namakala na saking mo sa may ito ko natagod. Namakala natagod. Yung mga kapitang ranawa, kaya nga mga lima, abas ako na makatong ka. Di ko na nga sa mga tarlo, doon mas bago, nakuha ka sa karakang. Kaya ka ba sa mga, kada lima ka ubus. Pero sa mga katong siya dumating, di ko na naman. Kaya nga kabagay sa bumate! Kaya kung timuti mo tanong gawin, kaya nga kabagay sa bumate! Nakagyo ko mga katong sasagi muna, makatalo-tulo niyan yan, napakito niyan pa. Kaya nga kabagay sa sasagi. Kaya nga kabagay, kabagay sa sasagi. Eh kata, ay kapat, hindi na ako yung makalabas ka no, kasiran. Sumata ka, makaswat ka no, amay ito pa no. Namiyak ka tuwa-tuwi na lang, naasara kaya pupumino nakakukay ito yan, adi ka pupumagakalan, na makalaswata ka, namiyak ka umangan, namito pa swata ka, namiyak ka tuwa-tuwi na lang. Yung mga swata ka, tao yung wasiman, ang mga swata yung mga kaya kung ito na kasi, suwa kong ka, mabuhat ka kaway, abi, tigakar ka, tigil mabuhat kang ka,
tiga mabulan na ako. Kaya da namin sa burger. Si Mayor nagka-collapse doon. Talumpa ka. Yang Nagkira ayaw pa niya, nalingan di trainingan. Talumpa ka, inama ka, dalakaw ka, kangka. Kaya tinama, tikiwata siya, ate, mamya katwa-twa ilanag sinihan. Namakala, namya katwa-twa ilanag. Naman doon naman ako na di kumbalin. Tinanong nga watakan. Sa pulau patrago ni dia na ama, ngongo. Di ngongo. Wataka dia mang, may top wataka na pamangnuno ka pala di pamarakan. Ngang. Di mabuang ngang. Lalaw. Nama ada suatakan. Uya. Tapi lebih kami pamarakan. Ya kami repi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tadi mga uli Allah. Nah. Kate, ayaw mana niyan? Uli ang mga uli Allah. Lalawa. Yan itanwanan. Anto na punipudak kalabiyan ang bulan Ramadan. Nang naksiyar ka na yung maadri sa mga bayi. Ada mga karuman yan. Ma imra'a. Dako na ba'i tugunabi. Ang igra Ramadan. Natatagamu rida zawjaha. Nasa kamay. Na igra Ramadan. Na di kalipanginuban siya. Okay. Ang kapag kaswaswatan ka kikarumang ka amama. Ada mana posisinya lagi. Inunta na ayat kekuat kabaga sa ano na mari na padagkas sa city man yung pabusinas. Ya asing siya tidak. Ya kutuan mana mga bay. Dia mo kapag kaswatan ka kikarumang ka amama igra Ramadan. Masya Allah. Ato ni barat yan para maswaswatan ka si karumang amama. Aduh. Di pwede si karumang sumisa ko tabat. O di na sumisa pa di sa mga padidan sa nga parang mamayuran ni mayor. Kami ako masih karo mga lastus. Kami ay maabubay. Aduh wari. May pwede nga pus kami ang mamasangka. Kinaway kaya di po sa kadong amalaga na tauro. Kami anok ko. Nati kado wari. Abi iya. Dengan pwede ka na sila pinaka sa kanin maniko. Kadulo ka mga mama. Nasa manaw ito nami aswaswatan ka si karo mga mama. Tayo ngay. Allahu Akbar. Nami akan dirokap mana babayadu abi iyan. Antoni mi aku ang kasada ipatan kasan ipusatanu. Oy. Nami akan dirok masih karo mga agravi. Dapat baka mi akan dirowatan mi aku ang kasada ipusatanu abi iyan. Nami akan dirok magusi karo mga amama. Hey, kamano kadala lagi. Tunangga puro na ka naman kadala lagi nasa poultry. Kalau kamu sa putri ada masuk balik nak tanda kakak kurang sa tengah. Ay mo katawan yan na aduh Nami akan kirokop manabubaya ay dubi iya natunik titindaan tasangka manukadala lagi pagdubuon pemerintahan petinulan o pasyawawan anak dulu baga po si karong mga mama na miya swaswatan ka na inong nani mabulita yata si karong mga mama o ba ko ang baduna apya adubi na miya swaswatan ka si karong mga mama Allahu Akbar. Kataon na mga bay. Dia mga kakuhaan niyo konditan no mga karuman niyo. Iswa na mga karuman niyo no. Dahil ka sa mga bagwatar ka na re-share ba niyo. Mabada pa ka ma naniyawan niyo ka lugar langit. Okay. So sa mga bay na madak na re-share na manigran ako yun sa tanong mga dato. Naman ako dakhliran o di tanong niya pagalo ino kami na luminyo manatapikatan. Nah, ayaman na niya nasubay na dia makakuha niya konditan ni karuman yan na kusal niya tugunami na uman ni satiman atar sikon na satiman hasan at atimbang yan. Sama na ito na nagpipikan ng mga bay na pumakanda ko na niyo nakapususwa niyo para makakalitar wala. Asal mabuos yung sabar ka, di ka kinarangiti. Ya ko masih kalau mga mau hidup masa takut yang menatesir pemilihan, patam sa taro napiping ka. Oway, alhamdulillah. Ya ko masih kalau mga nasudyakitan, pemilihan kata sudyakin. Oway, alhamdulillah. Ya ko masih kalau mga sutang ubina yang kakap-kapan. Hati ekonominya, tiga mabuo ya. Kung kasalay nila bulan na waktu. Pagtutunan lang sa kano, mga mapulan. Naubang ka di pag-high blood na kawakan na biyaga sa staka. Kataw na kasama ba eh? Iya kumukatantang kay karumanga. Na malunga pa kasisinga na matanga kay karumang ka amama.
na detar kuno ba kami kasir ka sa isa ka sa kwapira na detar ugo kami kasir ka sa bulawan isa ka sa ko na detar ugo kami kasir ka sa isa ka sa kwawayamun. Masya Allah, di mo katatandang kay karumang mama sama po mama nakaruman yan na ubah ka di panentang sa sana ka ayaw po tatandang nga ba na si karumang ka maniya naman yan di siya niya natabita sa siya sige na atay nito angarong ako hindi ako yung mga dato yung mabuang ka abay tabi na kano kung yan mga pamakanta to ang mga padatin tama sa akin ini napiya makagunya sa langit piya Malaysia ka kere 2023 kaso maganda po na miyakapit na nakamabu kadao oke na iman to na mga bera katalo kadao kira iman to kapmentu ka sa mga bera katalo kapakaya tiro na kanakala na dito na naman kami naman to sa paratya Allahu Akbar. Pagkabangan nakita mo may karumanga are piyang bangan na dakas siya naguluman milon Allahu Akbar are piyang bangan luhur ay nakagwa din na awida ka ng mga subabay kalip subay makamasang mga sa masjid na susunggal ng mga diyama di ka ditutuwan-tuwan subay di ka di marorok-orok si karumanga babay na dip subay na dyan ang makwa di ka maganda mo na kabayawan na miyanin ka na mababadrip ka mama sige ka mga babay ito na nga buta na ka mga sasangin eh bali benar di ako dipanungan ng mga tao sa masjid di ako ditutuwan-tuwan subay ada balinya ada akong subay sekarang mau beli negara orang itu nanti nanti nak semua pikir kau pagawa ko kasi pagawa sekarang mau mama namanya kapan dari dari ada mga ibarat ko pa mga dari sini dia dapat berkawa ini aku gue nama lagu kalau masuk lalu Allahu Akbar ay balik kamu nak biar bagaimana biar tu nak aduh dah sebentar nah iman tu tapi bagaimana sadu salah kau kaya sabutang Allahu Akbar nanti ada orang kasih karumang alay biar bangan biar tu nak dah kau mata biar tu nak pernah kaya sabutan yang kau berlakak mana mo to Allahu Akbar na ba mana ni kangkano nakatap man Allahu Akbar. inausap tanong mabuo mga dato napakainay tanong ko mga rami ka patay sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na padali na ninipangin sana na niyong koto akapipi itanong ko mga bayi ko mga karumatan kapakapat kaya at tanong ko mga bayi khairukum li ahlikum inautubu nabi na wabik patay sa nabi ayaw niya kapiyapira kanu ang mga dato agalitaan sa karuman yan ababay nasa kanu ang mga bayi natete kanun ko mga karuman yung panganaban yung kayaan taya kanu kiran asal dia dengan tayakmu magpapareho ka sa may tawa tani teta at tiga biiyan nagtawala ka betal pagagu yang atuwa-tuwa nanganga madawal man mabubay mama makabigay siya lang niya na mabubay pakapatid na kanim yang atuwa so kung mapito ko rin ako na ididin yuto man na kapakapatid ako nakapakapapatay nanti kan tu nak apa kan paman nak pengersana kan dia di teta ya gak kesana ki api yang tua-tua sekarang mana gak kesana madong gak kegripa pakai gedung-gedung tentang apa nak mama titik namanya apa dia kasih kalau mangka bagi mo takabir kata mga ada to minga kasih kalau mangka biar kayo kung mapito ko ro ko din nabali sakit teman ada pernah begini tapi yang pagi tidak tinggal pipa mengenai kuat lah kapatnya ini ya Allah yang kaya karo makan apa kapatai ya buat kaki leputan yawannya bunuan kabel
Basta kaya data na nga namangati ko. Beda mana na putik sunak na, ada pala bilang. Mga saula na yan, nagkagutan. Hindi ako na mga dato. Dapat na dito ka pagkirin na kakikaroon. Allahu Akbar. Kenapa yung makagiraw siya karoon mga tingalaman niya? Napakan sa tingala. Tiga mabuta po. Yang berikan si Mayor. Pangamutang na para siya ka. Pamanakiswa-swa kakikaroon mga. Naman si Ruby Padilla. Sa abasan yan, ang babae ini sinasaktan. Galak kau Ano lah. ba? Kenapa ang babae ay pinataplak? Dia gabay. Na api akala lang itang mas babae. Na niya kagaangga na mada ang kotoran ng itiyan. Magana kapag kagaw kotoran ganyan. Kasugan niya ka mga bay, nagganyan tontong. Asalamin ng tinapan. Kenapa nga ganita ng mga dito ang matiti mada? Pagay naman ka 16 na buwan niya ka na. Papal mo patay niyan. Ano mga kayo 16 ang mga relax. Hindi mo. Pag-yung patangan niyan. Bali ba yan? Hindi niya ka na. Napakay naman nakasako na na. Nuluwak. At yung mga bay, asalamin ng tinapan igalap ka na lang itang si Karumama. Matang ko na kasi mo sa motor sa kagaganyan na kadam. Pangitalo ko na mo na kasatra mama. Lagi pa na ba ako masotrak sa matang na mga nasotrak na sa bibatay ko. Pagili niya mo sotrak at tarap. Kami kata niya kaya ginawa niya. Nasumyong lipo ko kwarto niyo, napungurok. Kaya naman. Yang mau tuan Peter, wah kalau berkata lima oh, cok cok cok. Kami aja, tuan ini. Allah. Asal kaya di begitu apa nih gerak apa kerarangitan. Biar kita maka kami karangit kami udah masuknya Catalonia. Apa nali dari cuma kau coba bah. Nah karang nak kapi lagi nawanian. Mangawata anda siomei, tadi masa suayan. Abe, mau syukur. Apa pasipannya kau ya? Nah kalau nak kaki betul yang kau beri. Mangawata tu ni siomei. Apa baik? Makan mama kami dua berdiri. Apa kapannya kakarit kan? Namanya dia apa? Mau tahu dia masih kami yo. Abe, niat ni support TP bukan? Allah kala. Urusnya, pokoknya siapa tu? Tengok di rumah sini macam sultan boleh lah. Allah, Allah. Ya apa? Mau tahu dia masih kami? Abe, sisa tulang. Bukan sama yang lain. Ya kayak itu. Kaya benar-benar minta takip ke saya. Tadi mungkin nakaamang terus, TTP na begini. Tapi ada penemada suhay belani, nasa saraan. So yang satu lang, pamilya, kapting abakay, pamilya. Ikaw di pag high blood. O sima to super matay sa high blood. Tama na nga ba maraka, kaya taraman kita. Yan yaman mapakamba to. Huwag magkararang hindi. Naliw na kong sumang katros wa tayo yan. Ano di mga garo, yes, kan na. Iso hawain na. Baka nyo makapitulo ang iyang buwis. Inaupipian tanong sa mga baing. Dapat naman na! Uban yung sirang tugunan di pumakalay sa lima. Wala ta kami huna! Na uban yung sirang pumakalay sa katero. Sakit-sakit uban yung mga di pamasama. Yang makadaban na makipos. Stadion San Bate. Yang makapasama si karong mga gobe, kaban pagpagagurong. Tabi sa nga mga be, kalang matay. Hindi! Dagong talian na babay! Nangyay nga na pagagurong. Malam pakai pos sudah pene mo. Kenapa suka do? Nama lo kanu nak kenu anak kapara. Ani makasih na buta syukur rumah ini. Ay dapat yun mga prepun Allah. Oh, bulan iman tu Ramadan. Dia mau tak apa saya mayo. Kailangan ang pangiginawitan. Bagi saya sadano. Itano pipikire kapre ni dua. Ayaw pikiran tano na kapag isa-isa. Aupo na may layo Allah. Pitar Allah. Faidana darato. Ang mutahabina fiya. O may liya ka na kung mga ulit padakan. Ang pagkiginaway sila. Na kung isa-isa sila. Na kung kaya sa tiyo ba na makatataling umakina na tiyo ba. Na isyong biyak na pagkatanan ng kira na limuwakan tuwa pa. Paman na pagpangan niya kakawala sarila na matarumin ako padaka. Jadi budak-budak mamantik.
Ya Allah, narilayakum kha, ya Allah. Dari ngabuk perilaan so padaka. Ay perilaan wala na so to perilaan ni so padir. Isa na may kapanggagana tatanong na kumusta na ko. Nga pa na kumusta sa padaka ka na ako na ko nagirila ikano. Ay. Mabukak kumusta no na mama tu mama. Sana mabu mga babay tu babay. Ano ba sasabi nga tutulong na? Pamanataman sa kubi pa, udah perangkat ka. Assalamualaikum. Laro mana mama manikap man. Mabuto eh. Oh, jadi na. Pagkaman ikama mo sa ikali mo kawala, na kailangan na barali mo ungka. Pero kaya Allah, nakali mo na kungka. Na kailangan naman na kayo gagawin. Mapasangit ang pangalim mo. Irham tarham. Pangalim mo katugunan kaan kami kalim Allah. Aduh, ya pangalim mo kami kalim. Ayah kaya ikalim Allah. Nasotaw ang mapasangit ang pangalim mo. So dia katakan na maging ka mga pobre. So fitra ka. Masya Allah. Paman na po pangani kakwata sa limu na di ka mataw mga limu. Kamali kita ka. Tadi yun. Di bago kita nang benar pas wangi ka aku udah benar. Kita kan nang uta basyatan wangi di bago kita na benar pas wangi na ako dalis. Matang wala ka tabya pangako sa ako dalis dati panganong nangirwa ka na maluwag. Pumino ako sa pilas na maluwag. Pumino ako sa udah benar. Di. Paman na pumiro kaya Allah. Kali mo na ko nga, kapunguro ka pa na, di ka matang mga mo, kamali kita ka, di ka di mo gulo-gulo. Ya Allah, kali mo na kong kadalo. Ya, terungan. Mama makin pernah buat, ada pernah nambarian. Nanti api-apian, mama pernah iskastif. Datang gino pernah dia kan kata lagi sebelum katakan. Nabi apa pernah gua ngabigan dia, nabi apa pernah iskastif. Timing tak pegang red. Nuni anak kain Allahu Akbar kainti. Apa apa yang rumah? Allahu Akbar. Basta kaya apa mau bagaimana sebab apa yang gino pada kau. Tadi ya, mangari penolong. Bagan malangan solo daon. Di sana wasi pengusiatan. Aku kita lakukan. Bukan kata. Oh, kami agak tengah kau sampai ada nanti. Untuk buang kaya pagarian Asyabdul Halim di Patuan. Agi susun, ada yang kasih kemel, dia kasih ibisi, dia kasih ayam naking kalin. Aku dia ngamang konser datar ke konser Zakaria Qasim. Dia ngamang ulama, lang na ayam mana, naskan mga bariw. Ada 25 mga bariw, agi sponsor dia bayi. Nah, mapasang malalya nga kang bihisa niya kawat-tawatan. Kateman to na maluakan ng kinuha na surasakan, kinpananakan. Kanabay na ko na okay. Nagyam niya kaysa na nipete ko nung sakit ako. Ngayon birpatiga mo. Nakanap man na bata ka ba kapatay ta. Matang wala ka doon na mato nakabanya ka ba kapatay niya. Kabamang ni na Allah pagkatatatatatatata sa ngurang. O tali, nabi ako masakot taba to. Banyak-banyak nga di mamang ni na, Ya Allah, Ya Allah, natupan ang kaumuraka. Ino nga pa naman ka, matang wala ka daw mga palwang. Kasi sipatan naman na di gano'n bagyan. Pati na formal na rin, matang wala ka, Afganisto. Balasakan Allah, balasakan wala lang mga tao. Ang yung mga pintimot-timot wala talaga ko surga. Sa kapaguluan nila katanong nga yung tanong, sumes na tanong, di mga konsel tanong, di mga barang tanong, di mga ibisita ng mga ulama. Pengalit tanong ko Allah, di yun pula na kapag titin na yung tanong, mag-isa sa tanong, sa sabihin municipal ito para at mamayroon ng kapagalitan o sekahar, sa pakilitan o baka pumihinotan, prililitan o amay. Ay dapat yung ulo, inshallah. Amin. Katanungan, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Dan ya pasad. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Why, wala pa kay Jeyo, nagkapayap namin siya kano, mga 35 question. Mga 35 question. Dan Matawa namin sekalwa ya, na sopan naman ang kapating senang na di kasugat tamayaw. Okay na may tinggal-tinggal din sa babun sa kotwa ka pumakinig sa Muhabara Islamiyah. Bali, udah na pa kay Jeyo, na saya bu taman so program ata naman to magabi bali amalman na so program o dakwah si sangkay na municipality Padang-Padang ay daw namya pasad. Alhamdulillah.
Wah, dapat makapiliw ka nun kaya kaya madakalaya tao, gibuan na manutano sa panda manutotanggulit para maluwag sugitan. Ay, puto na doon. Kaya para di ka nung kapasangan nun nila, pinalipit sa mga pagalitan ng mga pre,